Welcome back po sa aking video tutorial. Today po, ang pag-usapan natin yung tinatawag nilang shortcut key. Okay po, yung mga shortcut key na yun, may name talaga yon. So, ito po yung makikita nyo sa column A. Tapos yung key naman, mamaya isusulat ko dito tapos i-explain ko pa isa-isa. Okay po. Ngayon, may mga listahan po ako dito. Tulad nito, itong print preview. Yung print preview po, yun po yung, gumawa ka ng report mo na gusto mo makita yung report mo na bago mo siya i-print. Okay. May, dito na, may, yung normal lang na pag gusto nyo makita yung print preview, pupunta po kayo sa file, tapos print, tapos yan po ang lilitaw. Yan po yung print preview bago mo siya i-print. So kung para sa inyo ayos na yan, i-click nyo lang po dito yan para mag-print. Okay. For now po, ang gusto natin is shortcut key. So ita-type po natin dyan yung shortcut key ng print preview. So ita-type ko dyan is yung letter na Ctrl P. Yan. Ctrl P. Yan. Yan po yung shortcut key niya. Ctrl P. Okay, try po natin. Press mo yung Ctrl tapos type P. So, yan na. Yan na yung lumabas. Yun po yung Ctrl P print preview. Okay po, Ctrl P print preview. Pero pag hindi nyo po alam yung shortcut na yan, pupunta po kayo dito sa file, tapos print, tapos ito na yan. Okay, pero for now, ang in-explain ko po ay yung mga shortcut key niya para mapabilis. Okay po. Tapos pangalawa, copy. Ang copy, ano ba ito? Select natin itong sa C. Tapos copy, right click, copy. Ito yan. Copy. So magkakaroon siya ng guhit-guhit sa gilid na running na yan. Yung magalaw na guhit na puti. So, ibig sabihin yan, Ctrl C. Okay, Ctrl C, copy. So, ito po yung formula niyan. Ay shortcut key niya. Ctrl C. C. Okay. Ctrl C. So, ulitin natin. Select po natin. Ctrl C. Yan. Pero kung hindi nyo alam yung shortcut, syempre, copy, right click, tapos copy. Ito. Copy. Ganun din yan. Kaya lang, sabi ko nga, shortcut, pag-aaralan natin dito. Kaya, Ctrl C natin. Yan. Okay, so copy na yan. Tapos pag nilagay natin dito sa E, column E, in-enter natin. So, ibig sabihin, na-copy siya at transfer natin yung kinopya natin sa column E. So, ang tawag doon is paste. Okay. Ulitin natin. Di-delete ko to. Select natin. Ctrl C. Pag transfer natin sa column E, in-enter natin. Tawag dyan is paste. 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 Okay. Ulitin natin. Ctrl C. Lagay natin dito, right click. Ito yung paste. Okay. Madami pong option yung paste. So, pwedeng itong paste lang na to. Pwedeng 1, 2, 3. Mas maganda, itong 1, 2, 3. Yan. Values. Values and format. Values and right click. Paste. Special. Values. Okay. So, ang ano po noon, ang shortcut key niya ito, Ctrl V. Okay. Ctrl V, paste. Paste, okay po. Capital P, paste. Okay, Ctrl V, paste. Okay. Tapos, ano ba, ito naman, ito, siselect ko, sabi niya cut. Okay. Ito yan, cut. Ililipat natin sa D.
Pag in-enter natin, paste tawag doon. Pero, bago natin i-enter na yan, bago natin in-enter, sinelect natin, tapos kinat natin. Okay, ang tawag dyan, ito yan, oh. Cut ang tawag dyan. So, ang formula niyan is, ang shortcut key niya pala, hindi formula, Ctrl X. Yan. Ang shortcut key po ng cut ay Ctrl X. Okay, so ulitin natin to. Select natin to at ika-cut natin. Okay. Select natin, Ctrl X. Yan, naka-cut na po yan ha. Pag in-enter ko, paste ang tawag doon. Okay po. Ngayon, pag babalik ko sa dati, yung last action na ginawa natin, ibabalik ko sa dati, ang tawag doon, undo. Okay? Ulitin natin. Ctrl X, cut yan. Pag nilagay ko sa column D, at in-enter ko, tawag doon, paste. Ctrl P, paste. Okay? So, ngayon, ang gagawin ko, ayaw ko na yung ginawa ko na kinat ko siya. So, ang tawag doon is yan, undo. Ang tawag dyan. Ito po, undo. Ito po, number 6. Undo. So, ibig sabihin, yung last action mo, i-undo mo, parang ibabalik mo sa dati. Okay. So, ang keyboard shortcut po nun is L, Ctrl Z, yan. Undo ang tawag dyan. So, gagawin natin dito, Ctrl C, ipipaste natin dito, enter, ulitin natin, bakit anong nangyari, Ctrl Z, okay. So, ito, ika-cut natin, tapos Ctrl B natin, yan. Ang gagawin natin doon, Ctrl Z, magbabalik siya sa dati. Ctrl Z, Ctrl Z, babalik siya sa dati. Ibig sabihin, yung last action na ginawa po natin, ibabalik po natin kasi hindi ayaw na natin yung ginawa natin. Instead, baka may mali, kaya binalik na lang ulit. Okay. So, ang formula po no, ang shortcut key po nun is Ctrl Z, Z, yan, ganyan. Depende na sa inyo. Okay po. So, halimbawa, ito, ika-cut ko siya, ilalagay ko dito. Okay, paste ang tawag dyan. Ngayon, para maging dyan na lang muna siya, ang gagawin natin, ito po, ito. Yung box na to, ayan. I-click ko yon, ibig sabihin, save. Okay. So, kung titingnan nyo dyan, halimbawa, i-select natin ulit, Ctrl X, ililipat ko sa D, paste, tapos punta ako dito sa taas, i-click ko to, yan o, may lumabas po na pangalan, save, sabi niya. Ctrl S ang nakalagay, yan o, Ctrl S, save. So, yun ang gagawin natin ngayon. I-Ctrl S ko yan, so, Ctrl ko, pag kinontrol S ko po yan, may bilog dito na lalabas. Ctrl S, ayun, nakita nyo? Yun po yun. So, ang shortcut keyboard po niyan is Ctrl S. Yan po yan. Yan po yung save. Okay. So, maganda po yan pag ano ba, marami kang ginagawa. Kaysa umakyat ka dito sa taas, Ctrl S nyo na lang para hindi na kayo gagamit ng mouse nito. Ctrl S lang po, mabilis. Ctrl S, yan. Ctrl S, yun. Automatic na save. Okay po. Tapos, ito naman yung isa naman sa baba, yung B, bold. Okay. Yung bold, pag sinabing bold, ibig sabihin yung letra mo, ito yan, oh. Bold. Nakita nyo, bold,
bold, Ctrl B. Make your text bold. Ibig sabihin, lalaki, tataba, parang gano'n. Lalakihan niya yung letter niya, magiging bold. Kasi dati manipis. Pag kilik mo itong B na to, mawawala siya. Pag kilik mo ulit siya, lalaki naman yung letra mo. Tataba siya. Okay, so ang shortcut key po nun is Ctrl B. Yan. Okay po. Tatandaan nyo po to. Ang bold is Ctrl B. Ang space, Ctrl V. Victory. Okay, yung isa, Ctrl B, boy, bold siya. Okay po. Tapos, ano pa? Italic naman. Ang italic naman po, ito yung format ng text na ihihiga mo siya. Ito po yun sa taas. Oh. Ito, italic. Sabi niya. Italic. Yan. Italic, Control I. Italicize your text. Italicize your text. So, magiging naka-slant siya. Okay? So, yan ang lumabas. Okay? So, ang shortcut key po niyan is Control I. Okay? So, gawin natin shortcut. Ito na lang. Control C. Paste natin yan. So, ang shortcut po niyan is Control I. Yan. Hindi na ako makiat dito. Okay? Ulitin natin. Para isi-select mo yan, Control I. Automatic ayun, no? Nag-ano rin siya doon, no? Ngayon, para mawala yung italic niyan, Control I pa rin. Babalik siya sa dati. Ganun lang. Ganun po siya kadali. Okay po. Tapos, yung date naman, ito date. Yung date kasi may formula naman sa date. May tatype mo diyan day. Yan ayan yung formula ng date. Okay. So ngayon, yung shortcut naman ng date na yan, ang shortcut naman po ng date ganito. Pag click mo yan automatic, depende na lang po sa format ng Excel nyo. Okay. So ang ano po niyaan, ang shortcut niya, okay, shortcut niya is Control, okay, then yan, Control, anong tawag dyan, hindi ko alam yung pangalan nitong ano nito eh, itong may tuldok sa may quit na yan eh. Okay po. So ang shortcut po niyan, ang date na yan, so gagawin po natin dito yun kung lalabas. Okay, Control, yan, see, okay po. O yan ang date ngayon, August 4, 2021. Okay po. Ngayon itong ano to eh, hindi ko alam kung semicolon tawag nila dito eh, Control semicolon. So pasensya ka na kung hindi ko ano yung semicolon nga yata yan. Okay, so dito naman po sa time, okay, so sa time ganun din, kaya lang may additional siya. So ang gagawin natin dyan, shortcut nyan is Control, tapos shift, tapos semicolon. Okay, yan po yung kanyang shortcut key. So gagawin natin yan, Control, shift, tapos semicolon, enter. Okay, so ang oras na po ngayon is 10:38 PM. Okay po. So yan yung shortcut key na alam mo yun, yung ang dami-dami mong ginagawa. So madalian lang ba? Hindi mo na kailangan na pumunta ka somewhere. So mag keyboard ka lang ng ganong kabilis. Okay po. So ito naman fill, iba po yung
fill na nandito sa taas. Meron po kasi fill na tinatawag nila na ano. Ito, gagawin natin pag fill, ganyan. So, pag ipipil ko po yan, so, yun, fill ang tawag doon. So, may shortcut po yun. Kumbaga, kung ano yung nasa taas, kakapihin niya pababa. Okay. Kung anong nasa taas, kakapihin niya pababa. Ang tawag po dyan, fill. Okay. So, ang shortcut po niyan is Ctrl D. Okay. Tulad nito, pag ginanya ko to, D, kakapihin niya lahat. Okay, pero pag ito, burahin natin yun. Ito, siyempre kinapi mo, binaba mo yan, kakapihin niya yung C sa taas. Kasi kung ano yung nasa taas, ikakapihin niya hanggang dun sa sinelect mo. So, ang ano niyan is fill. Fill. Okay, capital F, fill. So, Ctrl D ang shortcut key niya. Tapos, ito naman, copy all. Copy all, ibig sabihin, kakapiin lahat. So, ang mangyayari dyan, pwedeng dito ka mag-select, yun ang copy. Makakopy lahat yan. Or, dito ka pupunta. Okay, tapos, pwede mo ng Ctrl C yan. Copy all. Ctrl C, copy all na yan. Ngayon, may shortcut naman dyan na ito yung Ctrl A. Okay. Pag Ctrl A natin, isi-select niya lahat yan. Yun. Okay. Dito ako pumunta. Ctrl A, sinelect niya lahat. Yun po yung control. Copy all. Ctrl A. Yun po yung shortcut. Okay po. So, yun lang po yung may explain ko ngayon. Yung mga shortcut key na, kumbaga, yan yung pinaka common na shortcut key pag ikay nagtatrabaho sa Microsoft Excel para sa akin. So, sana po may natutunan kayo sa video ko na to. So, doon po pala sa mga nanonood pa ng mga video ko, maraming salamat po. Sana po huwag kayo magsasawa at manood at kung hirap po kayong intindihin, pwede nyo naman pong ulit-ulitin. Okay po. So, kung may mga advanced mga formula na hindi nyo naintindihan, may mga iba-iba po pong video na related doon. So, pwede nyo pong balikan yung mga formula na yun. Tapos, okay po.